napakalaking tulong ito sa amin. Lalo ngayon, hindi kami nakakapaghanap buhay ng maayos dahil sa pandemic na to. Lalo na kaming mga magulang. Ito ay malaki na rin na pangano namin sa mga anak namin pang araw-araw. At sana patuloy pa na magbibigay kayo ng tulong, mga Iglesia ni Cristo. Hindi kayo namimili ng relihiyon. Kasama pa rin kami. Kapatao. Very thankful kami dito sa San Juan kasi nagkaroon ng mga kapatid namin sa Iglesia ni Cristo na magkaroon ng pamamahagi ng ganito. Lalo na ngayong pandemic, malaking tulong ito. So very thankful kami na nagkaroon ng ganitong pamamahagi. Dahil hindi lamang ho sa nakaraang bagyong Kinta, pero sa pagdating ho ng panibagong super typhoon ng pangalan ay Rolly. Ganap po itong makakatulong sa aking kababayan. Ganap po itong makakatulong sa bayan ng Mabini. Isang pambihirang pagkakataon na napagbigyan, na pagkalooban ng tulong galing sa Iglesia ni Cristo ang bayan ng Mabini. Napakahalaga ng mga ipinamamahagi nating goodwill bags sapagkat dahil siya ay isang immediate relief sa panahon ng pangangailangan, especially sa panahon po ng may kalamidad tayo, nakakatulong siya sa dahilang na isasalba nito yung kanilang pang-ilang araw na pangangailangan, lalo na kung sila ay natrap sa panahon ng may bagyo o kaya naman po ay merong mga pagbaha sa kanilang lugar. Ang daglian po nating pagtulong sa kanila, nakakagaan sa kanilang kalooban dahil meron sa kanilang tumutulong agad-agad. Malaking tulong ito, makakain na yung mga anak ko. Maraming salamat. Just like last time, when the strong typhoon came to Macau, Brother Eduardo V Manalo, he allowed our church administration to provide some water or some free food for the OFW here in Macau. Some other OFW non-church member, they feel really highly appreciate to our executive minister because they know that all the things we giving them is from our church administration. I am really, truly happy whenever I see that the effort that the church puts forward helps not only the members of the church, but even our other non-brethren as well. It makes me so proud to see that the church is doing this, becoming an example of what we have been taught all along, that whenever we possibly can, we have to help others who need it. And it's what we live by. It really tells you that we don't just talk the talk, but we walk the walk. Yung sa medical mission, yun ang pinaka-importante kasi mahal ang gamot. So natutuwa kami at libre na nakuha at marami. Meron ngang isa doon na parang sa loob na yun ng isang buwan, hindi na daw siya bibili. May vitamins, may yung sa nararamdaman niya, may antibiotic pang binigay. So nakakatuwa. Ang laki ng pag-asa ko kasi yung mga gamot na ibibigay dito sa medical mission, alam ng mga doktor kung paano nila ibibigay yung gamot na yun na malaking bagay na makakatulong sa bawat mamamayan katulad ko. Binigyan kami ng mga maintenance, amlodipine, losartan, tapos carbocysteine, mefenamic,
Tapos yun sa buto ko, ang dami. Parang gusto ko maiyak kasi puno yung palad ko ng puro gamot. Ang laking tulong, ang laki talaga. Kaya pag uwi ko ngayon sa amin, sasabihin ko yun sa asawa ko kasi sasagot ng asawa ko sa akin na, Ma, binigyan kang gamot mo. Oo, sabi ko marami pa for 1 month. Alam naman nating lahat na mahirap talaga ang bumili ng mga gamot at magpa-laboratory tulad yung mga nakikita natin, medical, dental, lahat na yata andito kaya kompletong sangkap, kompletong rekado. Kaya malaking pasasalamat ko na naanyayahan at naka-attend dito sa medical mission ng Iglesia ni Cristo at ako ay nakaranas na ma-ECG at nalaman ko kung ano talaga ang nararamdaman ko, kung saan nanggagaling yung palpitation ko. At nabigyan ako ng gamot na talagang malaking tulong sa amin. Karamihan po dito sa aming mamamayan walang kakayahang makapagbayad ng mga... Ito pong pagdating ninyo rito ay kompleto ricados. Ibig ko po sabihin, talagang lahat po nandito na ang dinala ninyo serbisyo dito sa aming bayan. Kaya kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa Iglesia ni Cristo sa walang sawa niyong pagtulong dito sa bayan ng Infanta. Meron po tayong libreng ECG, ultrasound, meron po tayong mga specialty doctors, X-ray. Yun po ay kung sa ospital po ay talagang mahal po. Pero ngayon po ay binibigay po natin ito ng walang bayad. Siyempre po una sa lahat, pakikisa po natin ito sa panawagan po ng pamamahala sa mga ganitong aktibidad. Pangalawa po, ito po ay pagtugon din natin sa atin po mga sinumpaan bilang doktor po na makatulong po sa mga nangangailangan po at sa makapanggamot po. Ito'y isang passion na po Bilang isang doktor, gusto ko hong maging healthy ang community natin. Lalo na po yung mga kapatid natin na walang panggamot. I mean, pagpunta sa doktor para sa laki at mahal ng bilihin, hindi sila nakaka-avail ng ganitong serbisyo. So itong pagkakataon na ito ay sobrang happy tayo kasi naibabahagi natin ang ating serbisyo sa publiko. Ito po'y tungkulin namin bilang doktor at saka bilang kaanib ng Iglesia ni Cristo na tumulong. Marami po kasing kapatid man o hindi kapatid dito sa Ilocos Norte na tinatawag nating marginalized na nangangailangan ng tulong medikal. Tulad ngayon, talagang inalis ko lahat ng schedule. Hindi ako nag-schedule ng mga gawain sa ospital para yung buong araw ko may ukol ko lang sa lingap at mission natin. Hanggang nabubuhay po ako at kaya kong tumingin ng pasyente, gagawin ko po ito. Mahirap po, pero hindi po ako naniniwala na yung hirap na yun makakapigil sa isang volunteer. Kung makikita nyo, hindi lang po kami, maraming volunteer. Minsan po kami, kahit may sakit, basta maibigay namin libreng serbisyo sa iba, masaya na po kami. When we did our very first Aid to Humanity, that was district scale. It was huge. We had more than 200 plus healthcare volunteers. Seeing everyone partaking and all the volunteers helping, doing everything that needed doing, it was just, even all the volunteers came and said, thank you for asking us to be here. Not everybody has health insurance. Not everybody has their means to find a lot of those who don't have the means. They go to the emergency room. That becomes their clinic. And when we open up or we have appreciation or Aid to Humanity, they can avail of that free service. Don't ask anything for return. The free medical exams that we provide during our Aid for Humanity activities have a great impact on the lives of those who are receiving it, particularly the guests that we bring with us, because it's a chance for them to receive some medical advice, some blood pressure screening, for example, some sugar level measurement. This aids them in having a sort of preventative step to educate them on this current state of their health at that moment. Sa ating pong mga Kristiyano at mga Iglesia ni Cristo,
Ito po ay pinakamahalagang tawag para po sa atin, sa aming mga Iglesia ni Cristo na kami po ay tumupad ng aming tungkulin. So kung ito'y maibabahagi namin sa ganitong mga pagkakataon, sa pagamutan po ng Iglesia, ang General Hospital, ay taos-puso namin itong ipinagkakaloob. At ito po ay kaligayahan na rin po namin sa aming mga puso na ito po ay magampanan po namin sa abot ng aming makakaya. Tiwala sa Diyos. Kayo na nagpapalakas sa amin. Nagpupundar na sa pag-asa na sa bawat matutulungan nating tao, nakikita tayo ng Diyos. At siya mismo yung haharang para huwag kang magkasakit. Yun yung pinangahawakan namin at nagbibigay sa amin ng lakas. Kami po sa City Government of Tacloban, malaki pong pasalamat po namin sa Iglesia ni Cristo sa kanilang tulong in terms of housing, in terms of pagtulong po sa community. And of course, I'm sure marami pa pong iba na hindi ko pa po nababanggit. Kasi po ang importante po kasi sa ating syudad, hindi lang po kasi simpleng, bigyan kita ng bahay or bigyan kita ng ganito. It's actually yung sense of community na ang magtutulong-tulong po tayong lahat kasi hindi po natin to kayang mag-isa. Dito po kami kumukuha ng pagkakain araw-araw. Kumbaga, marami pong taong natutulungan kahit hindi po ko kapatid, mabibigyan po ng trabaho. Una-una po, nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos at sa pamamahala po ng kapatid na Eduardo Manalo, natutulungan po kaming mahihirap. Nakakahanga po talaga. Nakakahanga po na nagagawa po nila yun, na kahit hindi po pa kaanib sa iglesia, nagagawa po nilang tulungan. Kahit po ako, nung pumasok po ako dito, alam nila na hindi naman po ako kapatid. Tinanggap po nila ako. They changed my family because I get the help, so we support my family and my child and also my grandmother. They are part of their family, so Eco Family is the best. We can work to come here. Now I spend the time with them and they get food and I help them about the other policies. And I give them money to spend their own needs and I do my own needs. I would like to thank the Church of Christ to give me opportunity to change my life and give me opportunity to work here. I feel free. I say thank you to Church of Christ. The way I am today is because of the Church of Christ. It's so seldom in today's life you get people who do things for other people without wanting something in return, and doing it for Christ at the end of the day, because which is what they're doing, which is what you're doing, which is fantastic. There's no
there's no deeper looking for money or gaining anything out of this project. It's for helping the community, giving them a decent living life that they wouldn't have had if this hadn't come along. And like you said, giving them a secure job, all these type of things that no one else would have done for them in the community. And I think that's commendable and a fantastic thing you guys are doing. Inero sangalala wanga nkonena kuti famu ikatsegulidwa amuna akamagwira ntchito kwa pamene kumeneko kuntchitoko ineyo ndikhala osangalala chifukwa thandizo lizichoka kuntchitoko lizibwera pano pa khomo. Kusangalala kwanga ndi kumeneko. So, Church of Christ coming, they will employ the people, which they make money on their own, find food on their own, which you are helping the government as well. In that, Salima people, they are the ones benefiting a lot because that farm is in Salima. Being Salima, it's also part of government. So government is benefiting a lot on it. It's going to help me a lot because, like I said, I'm a mother and I'm a father. I'm living with 6 kids. My parents passed away a long time ago, so I'm going to watch for the kids, so then I can be able to buy them the food, the clothes, their school fees, everything that they need. I'm going to make sure that they get what they want. If you look at these people, if it wasn't for the church that's supplying them with the work, how long will they be without work? And how will they survive? So I think for the church, what they're doing, like I said before, it's a fantastic job. I would recommend this to everybody. They must really learn, South African people must learn out of this, what the church is doing for Africa. So brand new information today, didn't know this was in the works, but this is very exciting for the community, for sure, provide jobs, and I think it'll be great. So that's very interesting that all the way from the Philippines coming over here and establishing that, I think that's great. It's going to employ many people. It's real good for our economy. And also, which is important to me, that this good people are coming in, and I know the thoughts are good. There's nothing but goodwill. Where I'm sure there will be a very good. The Equal Farm will be a very good corporate partner with our town. This will provide good jobs for them, help feed their families. Good employment helps the community grow. It helps people help their family. It can drive down crime. It's just good for the community. Itong fight poverty at itong labanan ng kahirapan, ito hindi isang bagong bagay. Ito ay itinuro na ng Diyos sa Biblia na mababasa natin sa Deuteronomio 15:11 na kung saan ay sinasabi ng Diyos na kung sa iyong bayan meron kang mga kapatid, meron kang mga kapwa-tao, meron kang mga kababayan na nakita mong nagugutom at naghihirap, iniuutos ko anya sa inyo. Buksan ninyo ang inyong palad at tulungan sila. Hindi kaila sa atin lahat na itong mga huling taong ito ay napakasidhi ng paghihirap ng buong mundo. Ito ang nakatawag ng pansin sa ating tagapamahala. Kaya inilunsad niya sa buong Iglesia yung tinatawag na fight poverty, na ang layunin ng pamamahala ay hindi lamang ang mga kapatid natin na matulungan, kundi ang
mga tao, lalo na yung mga naghihirap na tao sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng daigdig. Gusto ba ninyo na manira dito at maghanap? Ang malaking pasalamat namin sa kanya dahil po bibigyan kami ng trabaho, bahay, lahat ng kailangan ng mga tribo namin dito. Sasakyan po para may masakay namin pag magkaroon kami ng pasyente, hindi na kami maghingi ng tulong sa barangay, sa kahit sino na yan, kaya may sarili na kaming sasakyan na ibigay sa amin. Ang laking pasalamat din namin ng mga tribo sa ginawa sa amin. Sa totoo man lang, hindi namin alos masalita yung lahat ng pasalamat ng mga community. Ang saya namin sa programa ni Ka Eduardo Manalo dito sa amin. So, ang salamat sa aming kapatid, mahal talaga namin si Ka Eduardo Manalo. One can simply say the initiative that the church is running are overwhelming, they're beautiful. Grace of God is coming to us, is being extended to us by the church. I mean, the church choosing continent Africa and implementing such beautiful initiative in the continent, one would just have to be appreciative and also see that indeed we are blessed as Africans for such programs that are being implemented in our continent. I've seen that initiative of the church, and I mean, that's a good one. You know, that's something that one has never thought about. And when I saw the church coming up with it, I said, you know, it shows that God is good and He's using the church to come to us, to come to the assistance of us as Africans. Because, you know, our history, we are very poor. We appreciate that a lot. And, you know, I'll forever say I don't have the right way to say how much thankful and appreciative I am of what initiatives the church is taking for our people. Sa akin, sa maliit na tulong po, nakatulong po ako sa kapwa ko, kapatid man o hindi. So, ang ano po doon, masaya po ako, po sa puso ko na nakatulong ako. Kung saan nakikita mo po yung kung saan napupunta yung inililingap mo at inihahandog mo. Transparent po lahat-lahat kung saan-saan yung mga bagay na binibigay mo, maliit man siya o malaki. Pinapangako ko po hanggat makakaya ko at kung ano po ang kaabot ng aking makakaya, tutulong po ako sa mga proyekto po ng pamamahala. Kung ano man po ang iutos sa akin na kaya ko pong iaabot ko po ang aking tulong. Wala po yung pagdududa. Proud na proud po kami bilang Iglesia ni Cristo at tuwang-tuwa po kami sapagkat kitang-kita namin kung gaano kasinop ang pamamahala sa bawat abuloy, sa bawat handog ng bawat isang Iglesia ni Cristo. Sa pamamagitan nito ay nakatutulong sa paglingap sa kapatid man o hindi kapatid sa panahon ng mga pangangailangan kapag may mga kalamidad. Through the offerings that we set aside intended for our Aid for Humanity programs, our brethren and even our fellow men that are non-members are able to benefit through these programs, and it's such a good feeling to see how the offerings that we set aside, our sacrifices, are put to good use by the church administration in helping our fellow man through these programs. And it's such a good feeling to see the results and how so many people are touched by our contribution to them, our volunteer work to them, our care and our love for them, even though we may not personally know them.
lahat ng ito ay ibinabalik natin sa Diyos ang kapurihan. Nagawa natin ito, hindi natin inaangkin ang anumang kapurihan. Sabi nga ng kapatid Eduardo Manalo, kung nagtatagumpay ang Iglesia ngayon, kung nakagagawa ng mga kamanghamanghang gawa, ang lahat ng yan ay ibinabalik natin sa Diyos ang kapurihan sapagkat siya lahat ang may gawa nito.